Woohoo! Dan! Mayat, nalapasagitan danay! Hunay ka! May isa, dua, talo, upat, at daliman! Straight ka dito! Intad ni Gob, Congressman, ni Mayor, Vice, ano ba? Ni SB! Uray kita na, straight! Tagdi, uray kita na, huhu! Ana! Kitsi ka! Ada! Awang bay! Awang bay ala! Uray kita na, ang pauna dito yay, kakamsaking kagayayin! Dete ana, dete agmulmulang ng katasangwanan ta balayyaw, dita balkonyaw. Di medyo tuttudo pa'y. Saka agbal palabas. Agam, awang mo tilumabas. Nilumabas, dete coordinator ta bangay. Sana ka tupela kuskusilapan. Paunay ka. Awan ay, nilibatan da kayo. Dagdagin nyo kidi dabagin nyo nga nalaing, numalointid da. Di kita nagduma, coordinator pera de Los Benos. Ti bagada, 3,000 kanot ito ni Mayor. Kutong dumanong kada kayo, manaw. 1,500. Gudwaan da. Ayan pa una eh. Sama di kita nagduma. Adama di kita agibagbaga nga. Dakil ka no ito ni Mayor, ni Congressman. Kung kuna, dakil awan. Hanggang unay mamakmate. Hanggat handa nga ito pa kada kayo. Alalaan da kayo lang. Alalukuin na kailang sales stock nga raw. Sa ibagbagadan to, itong minto to last minute, kunada? Awan last minute ka dikito yay. Awan eh. Ayan pa una yay. Iso nga, kitain nyo nga lalaing. Di kita coordinator. Amoyot, kasi ti technique na. Di kita amoyo nga coordinator. Ay to ay kontakyo. Ay to ay kontakyo No handa kayo nga maay to ay. Ala, inlista na kayo. Inlistada kayo dito sigurado. Ngam, handa nga iya punti kada kayo. Kunada tulad nga na ito main kunada. Ngam, handa nga ito kada kayo. Kita nyo pansinin nyo pera de Los Benos. Tumbalpas it election. Adan to kumadang ti motornan. Adan to kumadang ti bakanan. Adan to agpapatariman ti luganan. Adan to agpapatariman ti balaynan. Ayap pa ulit. Pera de Los Benos. Iso nga ka, sa tinga kayem agreedam kayo. Patsin nyo! Awan ti last minute! Ingkita balaytan! Ayaw pa unay! Di kito yung mga kami nagtuma! Alam pa na ulan! Agmiminira tapay lang! Agminimingming agsinisindipot tapay lang! I-style na kami, di kita! No kano, umpawn unang tapay na jemay sa ano manot ibanat na! Isuntumat kanot ibanat na! Iso ibagbagada ang ayaw po! Ingkayo! Awa! Ingkay kita, di kita coordinator nga doa! Napangit ibagay! At alakan nyo dito. So,